Vamos. Hi guys! Welcome sa Elnido vlog natin. Share ko lang ang experience ko nung nakaraang 2022. So check-in tayo dito sa NAIA Terminal 3, Cebu Pacific yung ating flight, and nag-check-in lang kami dito sa kiosk dito kasi nag-fill up na kami online. Ayun, ang bilis lang pagka-check-in namin. Then, nag-wait na kami sa flight. Walang tulog. Wala pa kayong mga tulog. Mga bangag pa kami. Ayun, parating na yung bus. Punta na po kami biyahe lang. Hindi pumunta. Pagod po. Char! Ay, yung bus. Nasakyan namin. Nagugutom ako. Uy, grabe ma. Hindi pa siopaw. Ha? Siopaw, gusto niya siopaw. At ako, mahal. Ay! Magkano po ba siopaw? Airplane pala. Hindi pala bus. Gusto mo Sakyan siopaw? namin. Ito parang baliw naman pa ko. Medyo delay yung flight ng Cebu Pacific papuntang Elnido. So, nag-wait kami siguro mga 30 minutes. Mga ganun. 30 minutes to 1 hour din. Sorry naman tayo doon. Anyway, ito, tingnan naman natin paano kami dito ngayon sa loob ng plane. So, more on selfie, and I'll make sure na dito ako sa tabi natin na kasi gusto ko talaga mag-video kayo. Gusto ko makip yung memory ko. Nag-reflect yung mukha ko. Ang dati ng bahay sa akin. Hindi lang makapunta na ito kasi nalit ko yung memory. Ngayon, maraming memory kaya tayo mag-video. Alas ang local flights dito sa Disney, puro Cebu Pacific. Yung ibang local flights na nasa T4. Bay na sa ramp. Ang ramp na ano. Oh, dala ka dun. Hindi nakasuot siya na ang hazard.
E4 na. Dito din. May pala siya. Maangat tayo. Good. Ito, cut yung video. Kasi pa. Ayun ito. Dito traffic. Singapore na. This is it. For real na.
catch a break, nicotine and 808s, cruising through the Palisades every single Saturday. I might be straight out of my mind, still try to fly the planes in the sky. Them decay, shadows that pass don't leave a trace. I have lost the me to win the race. No more echoes down hollow roads, no more ladders that can't hold load. Not making plans, not loud and clean. Guys, ang ganda. Ay, putik. Video pala to. Ano ba yan? Tears, but nothing costs the same. Heart's an ocean, no safe trail. If I don't steer, I cannot fail. Roads look alive, lost in the night. Each turn I take brings me in place. Cold in my chest, feels like it's dawn. Silence the crowd, I stand alone. No more echo down our Tayo apat. Habang nagbababa sila. Ay! Sabi pala. Siguro maganito umaga, no? Umaga? O doon nga tayo pupunta eh. Hindi, dito, yung view. Alak ko yung nakindol. Nakindol na alak ko yun. Yung mga malalaki na. Yung kalaban niya, yung ano, yung walang kamay. Palit ka? Tumawag yan. What happened? Tumawag din.
ng Elnido. Ano oras? Picturean ko yan. Ay, ang ganda ng ano. Oh, picturean ko yun ah. Medyo madami na po. Hindi, gawa mo yung ano eh. Yung mga dumadaang na bangka. Gusto niyo mag-beach dito? Gusto niyo maligo dito? Bago mag-out? Ano, yung bag na gano'n, yung dala ko. Yung natin nilagay lang. Kasi kahit ano yun eh. Baby, 'cause every time I close my eyes, it's you. And honey, I'll do anything that you want me to. 'Cause you got me so tied up.